Siya ang binansagang Uncle Drew sa liga ng NBA. Well, ito'y dahil isa ang player na ito sa pinakamahusay magdala o magdribble ng bola, mga idol. Talaga namang mapapahanga ka sa kanyang mga crossover move, lalo na sa kanyang mga one-of-a-kind acrobatic layup. Kaya sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ng kwentong basketball ng 8-time NBA All-Star, Rookie of the Year, 1-time 3-point contest champion, 1-time All-Star MVP at 1-time NBA champion. Wala nang ang iba kundi ang nag-iisang Uncle Drew sa NBA na si Kyrie Irving. Kaya tara mga idol, diretso na tayo. Simulan natin ang kanyang kwentong basketball sa kanyang high school basketball year na kung saan sa kanyang freshman at sophomore year ay naglaro ito sa Montclair Kimberley Academy at siya ay nagpakilala agad mga idol dahil sa angking husay niyang taglay sa paglalaro ng basketball ay naging maugong agad ang pangalan ni Kyrie Irving sa high school basketball. Sa kanyang freshman at sophomore season ay nag-average agad ito ng 26.5 points, 10.3 assists, 4.8 rebounds at 3.6 steals per game. Mamawagad mga idol, pero after ng kanyang sophomore season sa Montclair ay nag-transfer naman siya sa St. Patrick High School. Sa unang season niya sa St. Patrick ay nagpakitang gilas agad ito sa koponan nang mag-average siya ng 17 points, 5 rebounds at 6 assists per game at pinamunuan ng koponan sa New Jersey Tournament of Champions. Pero hindi pa dyan natatapos mga idol dahil August 2009 nang pangunahan niya ang USA East sa tournament title ng Nike Global Challenge na umaverage naman ng 21.3 points at 4.3 assists per game. Kaya sa performance niyang ito ay siya nga ang itinanghal noon na MVP sa kanyang last season sa St. Patrick nang makuha pa nila ang kampiyonato sa Union Country Tournament. Sa likod niya ng 24 points, 5 rebounds at 7 assists per game ni Uncle Drew. Pagdating naman niya sa collegiate basketball year ay isang season lang nakapaglaro itong si Kyrie Irving sa koponan ng Duke Devils Men's Basketball. Ito ay sa season ng 2010-2011 season. Sa kanyang first 8 games sa koponan ay umambag agad ito ng 17.4 points per game, shooting 53.2% with 5.1 assists and 3.8 rebounds per game. Kaya isa nga siya noon sa strong contender para sa NCAA Freshman of the Year. Ngunit sa ika-9th game niya sa season na yun nang ma-injure naman ito. Isang severe ligament injury sa kanyang right big toe ang kanyang natamo mga idol, pero ganun pa man ay nakapag-advance pa rin naman ang koponan sa Sweet 16 at dito ay nakapaglaro pa nga si Kyrie Irving na nakaharap ang University of Arizona. Muling pinangunahan ni Kyrie noon ang koponan na pumuntos ng 28 points pero hindi sumapat mga idol para matalo nila ang Arizona, kaya tuluyan nga silang nalaglag noon. Well, after nga ng kanilang pagkatalo ay naging maugong nga ang pangalan ni Kyrie noon na papasok na sa 2011 NBA draft at siya ang pinipredict bilang first overall pick. Hindi naman nagkamali ang mga bulong-bulungan mga idol dahil 2011 NBA draft na mapabilang nga si Kyrie Irving at siya nga ang naging first overall pick sa draft na yun na pinili ng koponan ng Cleveland Cavaliers. Natunayan naman agad ni Uncle Drew na hindi sila nagkamali na ipinwesto siya sa first pick dahil sa rookie season niya ay pinwesto agad siya bilang starting 5 ng koponan. Solid naman ang kanyang pinakitang performance mga idol dahil umaverage agad siya ng 18.5 points at 5.4 assists per game. Nakasama nga siya noon sa 2012 Rising Star Challenge sa koponan ng Team Chuck. Pumuntos siya sa laro nilang yun ng 34 points, 8 of 8 sa 3-point range. Kaya siya ang nakakuha noon sa MVP Award sa Rising Star Challenge. Pero bukod pa dyan mga idol, siya din ang siyang tinanghal din noon na Rookie of the Year. Pero sa kabila ng kanyang mga nakuwang mga award ay inalat naman ang koponan sa kanilang regular season run dahil nag-record lang sila noon ng 21 wins and 45 losses na pumesto sa 13th spot. Kaya bigo siya noon at ang koponan na makapag-advance nga sa playoffs. Well, hindi lang sa kanyang rookie season hindi nakapag-advance ito sa playoffs mga idol dahil 3 consecutive season itong hindi nakakatawid sa playoffs. Well, ito'y dahil na din na hindi talaga contender ang roster ng Cavaliers noon. Wala talagang makatulong si Kyrie sa opensa ng koponan. Pero 2014-2015 season sa kanyang pang 4th season sa liga ng NBA nang makasama na nga niya sa koponan na nagbabalik sa Cleveland Cavaliers noon na si LeBron James. Nakasama din nila sa season na ito si Kevin Love. Kaya naman talagang marami nang nakatulong si Kyrie lalo na sa opensa ng koponan. Pero kahit magdagdag pa sa kanilang koponan ng dalawang superstar na si LBJ at Kevin Love ay hindi pa rin nagbago ang performance na inaambag ni Kyrie mga idol pagdating sa opensa dahil nag-average pa rin siya ng 21.7 points per game at 5.2 assists per game. Nakuha nila noon ang second seed sa East. Kaya sa unang pagkakataon after 4 seasons ay sa wakas ay nakatuntong at nakapag-advance nga si Uncle Drew sa playoffs. Pero hindi pa dyan natatapos mga idol dahil sa kanyang unang playoff appearance ng magalimaw ang koponan ng Cleveland Cavaliers. Well, dahil pa rin yan syempre sa pamumuno ng victory ng Cubs na si Kevin Love, LBJ at Uncle Drew. Sa first round, nang walisin lang nila na walang kahirap-hirap ang Boston Celtics. Sa semifinals naman, nang makaharap nila ang prime ni D-Rose ang Chicago Bulls. Pinabagsak din nila ito na umabot lang sa Game 6 mga idol. At sa Eastern Conference Finals, nang makaharap naman nila ang first seed noon sa East, ang Atlanta Hawks. Walang kahirap-hirap nilang winalis din noon ang Atlanta Hawks mga idol. Nag-average naman si Uncle Drew sa kanyang unang playoff game ng 19 points per game. Kaya naman sa kanyang unang playoff appearance ay nakatuntong din agad siya sa 2015 NBA Finals at makakaharap naman ng nagahari din noon sa West ang Golden State Warriors. Ang Splash Brothers na si Stephen Curry at Klay Thompson ang kanilang kailangan pabagsakin mga idol. Naging fan favorite ang Cavaliers noon para manalo sa NBA Finals pero hindi naging madali para sa kanila na pabagsakin ng Dub Nation dahil pinalagan sila ng mga sharpshooter ng Warriors na si Steph at Klay. Even na lumamang pa sila sa serya sa 2-1 lead ay hindi sumuko ang Warriors mga idol at 3 consecutive win na kanilang sinagot sa Cubs. At sa huli ay nakuha nga ang kampinato ng Warriors. Bigo si Uncle Drew at ang Cubs noon na masungkit ang kampinato pero next season lang mga idol, 2015-2016 season ay may kasamang gigil na sinimula ni Kyrie at ang Cubs ang regular season game dahil pinagarihan nila noon ang Eastern Conference na mag-record sila ng 57 wins and 25 losses na pumesto sa number 1 seed. Syempre sa pamumuno pa rin niya ni LeBron at Kyrie na mayroon 20 points per game. Pagdating naman sa playoffs ay halos naging unbeaten sila sa round 1 at semifinals mga idol ay pareho nilang winalis lang ang Detroit Pistons at Atlanta Hawks. At sa Eastern Conference Finals na makaharap nila ang Toronto Raptors, hindi rin umubra ang Raptors sa lakas ng Cavaliers noon mga idol. Game 6 nang tapusin nila ang serye kaya sila na naman na nakapasok noon sa 2016 NBA Finals at makaka-rematch nga nila ang Golden State Warriors. Pero kung gaano kaganda ang pinakita nila sa playoffs ay ganun na lamang kalamig ang kanilang nilaro sa kanilang first 4 games sa Finals dahil nakuha ang kalamangan sa serye ng Warriors na 3 wins and 1 loss pero gumawa ng kasaysayan ng Cavaliers mga idol. Bagamat 3-1 deficit sila sa iconic 3-point shot na ginawa ni Uncle Drew para maisalba ang Cubs ay bumaliktad pa ang laban dahil napersa pa nila ang serye ng Finals na yon sa Game 7 at for the first time in NBA history from 3-1 deficit ay nag-comeback ang Cavaliers to win the 2016 NBA Finals. Kaya naman nakuha dito ni Uncle Drew ang kanyang unang kampinato sa NBA. Hindi nga lang siya ang tinanghal noon na Finals MVP dahil nakuha ito ni LeBron James. Sa sumunod naman na season 2016-2017 ay sinubukang kunin ng back-to-back championship ng Cleveland Cavaliers. Well, malaki nga ang tsansa mga idol dahil nga sa solidong roster ang mayroon sila. Muli silang pumesto sa second seed sa isa, pangunguna pa rin yan ng kanilang duo na si LeBron at Kyrie. Biglang umangat ang scoring stats dito ni Kyrie noon mga idol na nag-average ng 25.2 points per game. Kaya naman hindi nga malayo na makuha nga nila ang back-to-back champion. Well, pagdating nga sa post-season game ay muling naging unbeatable ang Cubs. Mamaw na mamaw sa playoffs ang Cubs noon mga idol. Sa buong playoff run nila ay isang beses lang silang nakatikim ng pagkatalo. Sa first round at semis nang walisin lang nila ang Pacers at Raptors. Pagdating naman sa East Finals nang itaob lang din nila ang Boston Celtics na number 1 seed ng panahon na yon. Tinapos lang nila ito sa Game 5. Ngunit pagdating ng 2017 NBA Finals sa third consecutive finals nilang pagharap ng Golden State Warriors ay handang-handa na rumesbak ang Warriors para kunin ang naagaw sa kanilang kampinato dahil sa finals na ito ay bitbit ng Warriors ang dumagdag sa kanilang roster ang isa sa mga best scorer ng NBA, ang binansagang Slim Reaper at mid-range assassin na si Kevin Durant. Kaya mas lalong lumakas at naging dominante nga noon ang Warriors. Sa kanilang bakbakan sa finals na ito ay isang beses lang nakatikim ng panalo ang Cavaliers. Hindi nila kinaya ang pagpapaulan ng tres ng Splash Brothers na dinagdagan pa ni KD. Kaya sa ganda ng tinakbo ng kanilang regular season ay nawi nga ito sa pagkabigo at naging isa sa disappointing season ng Cubs noon. Kaya next season lang mga idol, 2017-2018 season ay kumalas na nga si Kyrie noon sa koponan ng Cubs at iniwan na ang kanyang duo na si LeBron. Nag-request ito ng trade at napunta nga sa koponan ng Boston Celtics. Sa kanyang unang season sa Boston ay nag-average ito ng 24.4 points per game. Nakasama niya ang mga batang manlalaro noon ng Boston na sila Jason Tatum at Jaylen Brown. Naging top contender naman ang Boston mga idol na nakarating nga sa Eastern Conference Finals. Guess what mga idol, dahil sa East Finals na makakasagupa nila ang kanyang former team, ang Cleveland Cavaliers. Nakatapat nga niya dito ang kanyang dating kaduo na si LBJ. Well, naging maganda ang kanilang naging bakbakan na umabot pa sa Game 7 pero sa huli ay nanaig pa din ang Cavaliers at bigo nga itong si Kyrie na makatuntong muli sa NBA Finals. Naglaro pa ng isang season si Kyrie sa Boston pero umabot lang sa semifinals ang kanilang playoffs nang talunin sila noon ng Milwaukee Bucks na pinamumunuan ni Giannis Antetokounmpo. After ng kanilang pagkatalo na mag-request muli ito ng trade sa koponan kaya napunta nga ito sa Brooklyn Nets kasama ang Slim Reaper na si KD. Sa kanilang unang pagsasama mga idol ay pumwesto pa sila sa alanganin na pwesto sa East nang makuha lang nila ang 7th spot at pagdating ng playoffs nang walisin lang sila ng Toronto Raptors kaya hindi naging maganda ang kanilang unang season ni KD. Sa second season niya sa Nets nang madagdag pa sa kanilang roster ang superstar na si James Harden. Naging maganda naman ang kanilang regular season run na nakuha ang second seed pero pagdating sa postseason game nang harangin sila ng Milwaukee Bucks sa semis na pinangunahan ni Giannis Antetokounmpo kaya muli silang nabigo na makarating sa finals sa season ito. Well, dalawang season pang naglaro si Kyrie sa Nets mga idol pero nagkaroon na nga ng lamat ang mga player at pamunuan ng Nets kaya sa kalagitnaan ng season ng 2022-2023 season na mag-request nga ito ng trade at napunta nga ito sa koponan ng Dallas Mavericks at nakasama ang young superstar na si Luka Doncic pero hindi naging maganda ang chemistry ng dalawang mahusay na point guard na ito mga idol dahil sa kanilang natitirang laro. Although nag-average noon si Kyrie Irving ng 27 points per game sa kanyang 20 games played sa Dallas ay bigo pa rin sila noon na makapasok sa playoffs dahil nalaglag nga sila sa 11th spot. Well, sa kasalukuyan mga idol ay muling susubukan ng Dallas ang Kyrie Irving at Luka Doncic duo dahil mananatili nga si Kyrie sa koponan ng Dallas Mavericks. Well, kayo mga idol, sa tingin nyo mabubuo na kaya ang magandang chemistry ng Luka-Kyrie duo?